Hello! So, explain ko kung paano ko ginawa yung jump scare artwork ko tungkol sa martial law. And i-walk through ko na rin kayo kung paano ko dinevelop yung artwork na yun, paano ko tinest out kung ano yung magiging effect para ma-make sure na pagka-post nyo, alam mo kung ano yung magiging effect niya. So, yeah, let's just jump in! Basically, kailangan nyo lang pumunta sa website na to, upload kayo ng file, piliin nyo yung black and white, tapos piliin nyo yung dithering, and apply yung filter, tapos download nyo yung image, and that's about it. Pwede nyo na i-test sa Twitter and whatnot, pero to explain the other properties kung paano ko nagawa, I'll explain that later on. So, ganito yung effect niya. Makikita nyo na pag parang preview version pa lang, makikita nyo lang yung ibang sections, pero kapag kinlik nyo, tsaka lang lalabas yung actual image. Tapos kung tinignan nyo to, open image in new tab, makikita nyo na actually white and black pixels lang talaga siya. So nandun yung secret. Ito yung parang painting version. So ito yung parang black and white. Bago natin nilalagay yung filter para maging jump scare effect siya. So pwede kang magdagdag ng colors, pero medyo di ko pa gaano alam kung paano siya nag-work. Anyway, yung sad thing din, yung filter na yun, walang filter na ganun yung Photoshop. Kaya yung ginagamit ko ngayon is Krita. Yung maganda, Krita is free, and yung ginagamit niyang parang filter library, online siya. Kung gusto mo ma-check kung ano yung kalalabasan niya, like yung before the jump scare, mag-setup kayo ng some sort of adjustment layer. Tapos dito, tinatawag natin siyang filter layer. Adjustment layer siya sa Photoshop. As may ganito rin yung Photoshop. So, lalabas yung ganito. Pangalan nito, threshold. Tapos, kailangan nakalagay siya sa 100. So, ibig sabihin, kapag lumabas yung pixels niya sa threshold na yun, lalabas din siya sa Twitter jump scare thing mo. So, ito siya bago pa siya buksan ng user. Tapos, tsaka lang ma-reveal yung ibang details pagka kinlik niya. So, ito yung parang before. So, ito yung final image ko. Tapos, yung ginawa ko, binwriten up ko yung areas na to. Kasi, bago nun, parang hindi ganun ka obvious kung ano yung nangyari. Like, hindi mo makikita yung isa niyang kamay. Tapos, parang masyadong hindi ganun ka-clear yung silhouette ng isa niyang kamay. So, yun, nung binwriten up ko siya, tsaka lang parang naging mas visible. Tapos, nag-reflect yun sa kinalabasan ng image. So, as a test, parang maglagay muna kayo ng parang random black and white colors para magkaroon kayo ng feel kung ano yung lalabas, ano yung hindi. So, kunwari, ito, dito, around, so ito parang middle gray siya. Ito, darker gray, pero still relatively bright. Ito, parang pure white na. Ito, pure black. Ito, dark gray, pure black, darker gray. So, that's kung titignan nyo, etong area lang yung lumabas. Kasi parang siya lang yung umabot sa 100 threshold para mapakita. So, kung pinost ko to sa Twitter, ito lang yung makikita nyong area. Tapos, tong other areas, tsaka lang lalabas kapag kinlik yung image. So, kapag nasa Krita ka, para makita mo yung filter, so under filter, that's GMQT, maglo-load siya. Tapos itong library na to, yung ito available online. So, search nyo lang gmic, tapos parang i-offer kayo ng same amount of filters na pwede nyong gamitin. Tapos kailangan nyo lang i-search to, posterized dithering. So, dito, pwede pa kayo gumawa ng like more adjustments kapag parang hindi perfectly tama sa kung ano yung internet effect. So, dito, pwede nyo baguhin yung gamma, contrast, and brightness. So, sa akin, binabaan ko kasi nung tinignan ko yung output, yung effect, parang masyado marami yung ni-reveal. Gusto ko makita lang yung kamay and stuff. So, kailangan ko babaan yung brightness para matago pa yung ibang areas. So, after nyan, i-apply nyo lang. Oh, wait, okay pala. Tapos ito, yung mangyayari, lahat ng pixels magiging either white
or black. Tapos yun yung special sa kanya. Ito yung kumbaga secret ng effect kasi then i-export nyo to. Export nyo to. Tapos gagana rin to kapag nag-send kayo ng message to someone. So kung may iba kayong Twitter account or kung may kaibigan kayo, pwede nyo i-send yung message sa kanya. Tapos ipa-check mo kung ano yung internet effect bago nyo i-post. Para ma-make sure na yun yung para ma-make sure kung kita nyo yung final result bago nyo i-post. So, ganun din yung effect na kapag nasa phone, kapag nasa DM, yung mangyayari, papakita muna yung parang before jump scare version, tas kapag kinlik lang ng friend nyo or nung isa nyong account, yung image, saka lang lalabas yung picture. Kung gusto nyo lagyan ng colors and whatnot, like kunwari dito ginamit yung red, tapos dahil dun lumabas yung parang na-influence yung previous image, tapos nagkakaroon ng parang magandang effect regarding sa jump scare sa pure red, like napaka-vibrant niya. Kung gusto niyo rin gawin yun, ito yung nire-recommend ko. So ito yung like filtered version na, diba? So kapag may ganito na kayo, gagawa lang kayo ng new layer, tapos isa-set nyo to sa multiply. Tapos pipili ka ng kulay na gusto nyo. So, sabihin natin red. Tapos ipipaint on nyo lang kung ano yung kulay na gusto nyo. Para ma-make sure na yung pixels pa rin are pure white and pure black. Pero, yung problema rito, kapag may ganito, so kunwari ito, parang pinkish siya. Hindi siya pure red. Parang hindi rin gagana yung effect kung ganun. So, make sure na yung ginagamit yung brush dapat hard edge talaga. So, dito may specific brush ako para dun. So, ito, kita niyo parang pixelated talaga siya. Kung gusto niyo gawin to sa Photoshop, ito siya sa Photoshop. So, dito kailangan mo lang i-click and hold. Tapos lalabas yung pencil tool dito. Hindi ako sure kung kita nyo. Pero, ayan, nakikita nyo na kapag zoom in nyo talaga, pixelated yung edges. Tapos, kung ginamit nyo yung brush tool, nakita nyo na medyo soft yung edges. So, yun yung gagamitin nyo pang kulay. Ayun, parang magkakaroon siya ng ganitong effect. Tapos, test out nyo kung ito ba yung parang, kung paano niya na-influence yung jump scare effect. So, ito, magiging pure white lang siya. Imbis na may red. And yeah, so hope you learned something new today, and pakitag na lang kung may ginawa kayong artwork based sa technique na to, sa trick na to para sa Twitter. Sadly, hindi siya gumagana sa ibang social media platforms like Instagram and Facebook kasi Twitter lang yung may magandang PNG compression. Blah blah blah. Parang marami siyang technical aspects, pero yeah, that's about it. Kailangan nyo lang ng filter, kailangan nyo lang i-check and baguhin nyo yung brightness, adjust nyo yung parang whites and darks nyo para make sure na tama yung result. Kung may mga tanong pa kayo, comment nyo lang down below. Tapos kung na-enjoy nyo yung content na to, why don't you subscribe maybe, leave a like, Anyway, bye-bye.